yan. Alas 7:47 pa sana. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. ang simpleng pampakilig nor sinigang. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Good morning, tabi kay Cha Merly. Diyan sa Tagaytay, Kamalig Albay. Good morning, tabi sa imo. Nya nga daw. Good morning, bata ngaya burbit-bit ko ang radyo. Pero may ako nakantabay. Sige, tabi, ha? Sige, tabi, Cha Merly. Ta ipahanap ko ang problema na iyan na pigatra mo sa radyo, ha? Okay? Okay. Kumusta na lamang po sa tuyang aga? Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Welcome po sa programa ng Hapot, mga tugang sa DCTV. Dahil pong personalan kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan ang sarong issue malinawan, ang sarong problema masolusyonan. Hangad po kitang alas 9 din pagkaaga. Tigdi po mga tugang sa DCGB. Good morning, Legazpi City, Daraga Albay. Good morning, Tabi Kabikolan, mga Bicolano, sa man na parte kan mundo. Welcome po sa programa. Hanggang po kitang alas 9, mga tugang ninaga. Ngunyan pong aldaw na inin Huwebes, petsa 4 na. July, di ba ang July 4? Tama ba? Ang July 4, garo significanting fiesta, petsa ini, di ba? Pero dahil na ngunyan sa tuya non-working holiday, ano? Tama? Ang July 4. Panahon ka ito ni, narunungan nito ka ito mga tugang na ang July 4, ginibok ki Independence Day ni Presidente Ferdinand Marcos. Narunungan po nito ka ito. Panahon ni Marcos, Presidente Ferdinand Marcos Sr., ginibo niya na ang Independence Day kang Pilipinas, July 4. Pero ang July 4, tabi, yun dahil ng pigaapod ka ito na baka lamang aram nindo. Di ba? Yun dahil po yun ang pigaapod mga tugang kampanahon ka ito. Di ba, Pading Chris? Aki pa, kampanahon ta, medyo magkaedad kitang duha. Kaya ito, pig-declare ni Presidente Marcos ini bilang Philippine-American Friendship Day. Independence Day duman sa US. Philippine-American Friendship Day. Kaya kam panahon ni tanda ko ni kay ta elementary kami, elementary. Gari high school na ako. High school. Philippine-American Friendship Day. Pig-declare ini ni Marcos kayo. And may panahon talaga na ang imbes na June 12 ang sa tuyang Independence Day, ginibo kayo ni Marcos na July 4. Dahilan duman sa ano yan? Dahilan po duman sa pakipag-amigo niya to sa Pilipinas o sa Amerika. Dahilan duman sa pakipag-amigo niya to sa Amerika. Tabi kaya ginibo yan na holiday. O sabi kan texter ta, Philippine-American Friendship Day yan na July 4. Tama po. Salamato na maray sa tuya mga tugang na texter. Nakikiselebrate kita ka ito yaon pa sa mga bases digdi. Iyo baga US bases dyan sa Clark, buda dyan sa Subic. Yan dyan ka ito sa US bases, mga tugang sa Clark and sa Subic Bay. Yan. Kaya, iba man talaga, ano, may kanya-kanya man talaga na kuhan, may kanya-kanya man talaga na, ano yan, pagbantay, I mean, treatment. Nalift kan pinalayas sa mga US bases. Iyo baga, sa mga satuyang mga senador, nagdesisyon na halion na sa US bases sa Pilipinas. Plus, tuminuga pa sa Mount Pinatubo, nagkasiriblagan sa tuyang mga friends na Amerikano. 4th of July sa Amerika, iyong mananggan. Dakulang okasyon sa Amerika ang 4th of July. Tama, tabi. Ayun, sabi kan texter ta. Dakulang selebrasyon yan. Tabi isa sa inda. Ang saro duman na ano yan, ang saro mga to, aramin kung anong saro sa madakula pang selebrasyon sa bilog na mundo.
iyan na, ano ito? Iyan nagmamayumay pa sana. Pero ngunyan, ako sa iling ko mga tugang, magiging worldwide ini. I do not talk my official lang declaration. Iyan baga na Pride Month, nailing din doon tabi mga tugang. Ina Pride Month, yan nga ni sa park, nangalas ako, tayo ko dyan ano nga yan? Nandun na rainbow flag, nailing din doon yan tabi. Nailing din doon na rainbow flag. Inat kong nahiling anduman, hindi pa lamang, figure istorya. Inat kong nahiling anduman, sa California, tamay area duman, na pag luminaog ka, lingaw ko lang kung sa inito. Left and right kan tinampo, ang mga flag ninda, rainbow. Ngunyan, dito sa probinsya Kanalbay, igwa na kitloy-luway tanang nasis pinagdisilibrar. Ako sa iling ko, baka pag-abot ka iyan mga tugang kampanahon, worldwide na iyan. Yan baga na rainbow, yung mga tugang yan, ang flag kan sa tuyang mga sisters. Iyan taba yan, ang flag kan sa tuya na mga sisters and brothers na member kang LGBT. Kaya, pag nagmangno ka man ka, nigwa na flag mga tugang na, yun na, basta yan na, hindi ko aram kung nataarog ka ang filosofiya, mga tugang, nasa indang flag is rainbow. Diba? Dakulo, nata. Yes, padihara ni sa Lombard, yun tabi, at tayo nagyan men doon, ano nga niya ko ini? Mga kwan nga niya iyan, mga, nagano ka nga duman, sabi kang texter ta, Dura, nagbisita lang. Visitor. Visitor lang, nag-visitor. Visiting. Natanga niya ako tatakulo, halabao na street. Gari sarong, basta, gari sarong barangay. Ano nga niya ko ini? Ito pala sa flag ninda. Ayan. Kaya salbay baga, yun dyan dyan sa park, kang inot. Sudso albay baga, nag-join kita. Di ba? Ako sa iling ko, ilingon nindo, pag-abot kang panahon. Nagkasabatan baga kita duman sa Lombard. World's most crooked road. Iyo pa di. Totoo talaga. Di ba? Iyo talaga. Kaya, mailing. Anyway, mga tugang, kaya, narunduman ko lang na ang July 4 ka ito, signifikanting aldaw ini sa Pilipinas, kampanahon tabi ni Presidente Ferdinand Marcos Sr. O ngunyan, garida kulon an mailing janta, daipig asahan na mailing. Iyo baga one community yan pa di sa San Francisco, exclusive lang sa mga LGBT. At ayo nga ni pare, mga bigution pati, mga ditato, darakulang lawas. Duman sila naka-restar, mga tugang. Kaya, duman nag-origin, yan na flag na yan na rainbow colors. Yan. Alright? O bueno. Iyan, yung ngunyan ang abang, pero ngunyan, nakigkig na naman, natanyog na naman so, Puwersas Armadas kan Pilipinas, mga tugang, kan magtaram si Presidente, si Senadora Marcos, ng mga iyan tabi na mga hypersonic missiles. Bata yan na hypersonic na iyan, nalingawang ko lang kung pirang beses ito, 2 times, 3 times, o whatever, the speed of sound, ang dalagan po kayan. Kaya, minalusot na iyan mga tugang sa pigapo na Iron Dome, arog kan sa defense baga kan Israel, minalusot dan sa Iron Dome. Kaya, pero kaya masigurong intercept yan kan mga missile kang kalaban, mga tugang kan China. Tayo imagine na, kasi man naman nagkuhakan si Senador Marcos adi, na ang China taaram, igwa ki 25 duman na, ang sa indang hypersonic missile, mga tugang nakatutok sa 25 sites sa Pilipinas. EDCA sites. Hindi, maringani, taday kasabay dyan. So, bakan saro dyan, nakatutok mga tugang sa Bicol. Sada daiman. Nagkakirigkigan baga, day aram kang AFP. Day aram kang gobyerno sa mga intelligence community. Ang nakaisi si Marcos. Senadora Marcos, yun nakaisi.
25 sites nakatutok mo niyan ang hypersonic, hypersonic missiles, mga tugang kan China. Batayin, makaskasunod na yan. Diba? Di man nakikig sa AFP. Aputon mi daw nga kan si Madam Senator. Kusain hali nga yan na informasyon niyang iyan. Patango niyan baga mga tugang. Ang gira dahil pambira ng face-to-face para layugana sa nabaga kay mga missiles. O ilinga na. Kung totoo yan, makaalit baga di. Baka pa bumigla sa naan salbatan ang pangyari sa Maoraro. Adi, hello? At ang katapat sa nagkaya, di si Jiri. Ano? Ang katapat ng hypersonic, di si Jiri man ka na. DCGB? So dati ba ganun sa may Piñaranda, Hypersonic Broadcasting Network? Kay Busing, kay Dipontong Chicks Baldo. Yeah. So dati may ganun ni Ninong mo, pagprogramahan. Pagprogramahan ni Ninong ka ito. Yeah. Nigo, Oh. may stress ka lamang ka magpaparaisip. Ha? May stress ka lamang ka magpaparaisip kan kunya ng China. Wala, uni pa ba konsulo migo? Tas sabi man kan analyst na Tagalasal, ay, pigagamit sa nangyaykan China kaan si Senador Marcos para magpainit kan sitwasyon sa Pilipinas. Nailing mo na. Nailing mo na mga iba-ibang klaseng analysis na sa Pilipinas. Adi, Ayun na nga. na posibilidad ang pigagamit kan China si Senadora Marcos para magpaluwas kan mga arugan na statement. Dapat dahil ng purpose mo rin ba yan, bumibog ipahali kung ang talagang dapat dyan sa lugar na Dapat yan. kan so Committee on National Defense sa Senado imbestigaran yan. Eh, baga, buda. Dahil magitang maginig mo, yung nasyon niya. Sabi nga ni baga, lumuksusan ang mga tao. Ini baga ang EDCA, Kinakabahan. ang EDCA baga so Enhanced Defense Cooperation something? EDCA? Idka ako. So, yun ang military exercises. Kaya nga Kung nito, na-insinda, di mo nakatutok ang missile. yun mo, una mo may gumaray ang gira. Nali mo nga ng Ukraine mo na hirap baga At mga tao. ayun Mga na nga refugees ni- sa iba-ibang ano sa Europe. Si Zelensky, sigang lakaw-lakaw sa bilog ng mundo, nag-aagad ki mga tabang, nagigira duman sa nasyon niya. Kaya mo da, hindi nga itong mga kamugtagan kan mga harong luman. Dahil na mga, Waraga, pare. asinsado pa itong nasyon. Waraga. Dinalo lang dito. Di ba? Jesus ko na sana. Ang Okay. dapat kaya, marong maray dyan sa sitwasyon ng China. Ano pwedeng maray dyan? Okay. Tagay ito bang kaya tumangan niya? Jesus ko. Nahilam ito din ispirin niya. Magsala sa tuya. Pwede pa nagtik siya na gayon. Actually, tama si Digong kang enot na makairak ba nga kung tubangan kita kan China? Yung mga. Maday ko ngayon, Yung mga pwedeng nagda- isakripisyo ngayon sa kuyang mga militar na magkagaradan ngayon dyan. Tama, ubos nga kita. Yung bangga. Although nga, grabe man ang pambubuli ko sa tuya. Kundi, Grabe wala naman. ba talaga? Ha? Sobraw naman. Oo, Ako naman kundi, na. ano ba talagang gusto nila? Na pwede kitang makiuyo na sa gusto nila bako. Oo. Kanganing once and for all, mas maray mong maray itong unang na maray iya. Oo. Okay. Ayun, Migo, ha? Sige, Migo. Basta, Salamat. GB Mangdiraray, Migo, GB. Salamat. Yeah, okay. Bye-bye. Di ba? Yan tabi. Mga tugang ang kwan. Sabi ni Engineer Mer, ang saro ngayon, nakatutok sa... Latusunta ka dyan, engineer na. Boseng, kudutunta ka. Digdingani, ininda aram na sa General Peñaranda naghahanda na kanyunon ang China. Uyan baga, kinudal na sa park. Awinda. Mga just asking, nataaram niya ang quantity na nakasite sa Pilipinas. Matalion man, if ever siguro ang US aram yan. Pwede, di ba, Noel? Hello? Hello, Ben. Morning. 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 Bako daw diversionary tactic yan. Yung nga, ako migo, Mawara Ben sa focus kay Alice Guo. ibuda, migo, may duda ako na para mawara ang tutok ta sa pugo. Tayo nga ni. Buda si Alice Go. Tama ka, Kuya Alice Go. Diversionary tactic yan. Kadi na duman naman kita mag-uroro. Kita baga, kung na yung pinakamainit, yung pigir istoryan. Ay, baga. Bata si Alice Go pala, may tugang. Na lalaki.
Taga-China. Oh. Ano yung dahil sa ligas pinaguli? Latuson na. Nataara bang harong kon sain? Ara bang harong kon sain? Kaya, ako dyan sa may purugotso. Okay, may. Bye-bye. Mga sarawayo na. Awinda, kung ano-ano man na. Happy birthday po kay Judge Jason Rodenas. Yan. Judge Jason Rodenas, dyan po sa MT Municipal Circuit Trial Court, ha? Sa Daraga Albay, ha? Good morning, Tabi Judge. Happy birthday, Tabi, sa imo. May nag-text digdi. Judge, may nag-text Tabi digdi, nagkaduwa. Dahil ko sabiyon sungaran, pero sa midbid ko, si Dr. Chris Gianan, happy birthday da, Tabi, sa imo. Ha? So iba, Tabi, dahil ko itaram. Unless na isyuan mo ako kay order na itaram ko. Ano nga na pig-issue ka yan? So, pig-isubpi na bagay yan? Diba? Pig-isubpi na, diba? Para magtaram ka kang totoo. Happy birthday, bossing! Judge Jason Rodenas. Alright. O, sige. Ayan, Tabi. Makonsuelo kita, adi. O, di. Ngunyan, mga tugang, mapo na, nagpuon ngunyan so, kasuhapon, nagpuon Tabi so enrollment, mga tugang sa kinder. Ano? Hanggan iyan, Tabi sa katapusan kan Oktubre. Yan, ha? Nagpuon Tabi nagtitek sa kuya kasubago, ka nagpa-enroll ang totoo po na nadangog ko, madali lang, tatapusan ko muna ini, tabi naglaog na mensahe. Pade, gari itong news ni Senator Sala, it would cause panic sa Philippines. That's a national security problem, pade. Iyo baga? Totoo, migo, talaga. Gary, bako talaga siya, Kwan? Bako talaga siya, ano yan? Bako siya, Kwan? Lat nga na. Nawara supon buka ini, Gary, pamilya sa ko ang number kong ini. Pare, pakitext daw Tabi sa ko kang pangaran mo, Gary, so, napighanap ko sa number sunay mo garin nawara sa phone book ko garin si Dani kay Dani ini text mo daw Tabi ako daan pasensya ka na ata naraot sa cellphone ko linipat ko sa rong cellphone nagkawara sa mga naka phone book anday lang nawara so kong numero na nagka-textmate ko tama ka, it would cause mga tugang panic. Ilinga na, bako na sa AFP, biyo na nagkawaragas. Baga, biyo na naman biyo na. Dahil man niya kaming nag-receive ka na baretang yan. Imagine nakatutok sa itong hypersonic missile. Hello? Hello, VP. Good morning. Oo. Dahil natabi ako na ngalas kaya na hypersonic niya. Oo. Mas na dito kung kahit itong to report ni Jim kaso sarong aldaw. Sorry naman. Itong haluin maghugpa. Sa paglok sa hali sa bintana, Pag halo yung magugpa sa daga. mas makangalas ito. Okay na. Okay na ito. Nagkauruli na. Report na ni. Ipaulok mo naman ako ngayon na aga. Garo ano man lang yan? Garo grandstanding man lang yan? At ito, sabi nga ni, kan Tagalasal na politika, tama ba yon? So, news ka sa bago, kaya rin yung pinagamit kan China da, si Senador Marcos Lugod. Pwede baga, may posibilidad. Oo, di ba? Kaya so, sabi kan sarong caller mo na diversionary tactic. Ata So, na nga. Oo. Ngayon dapat, may sarong pala na kong concern. Oo. Garo talaga dakulao ng problema ni Secretary Angara. Nata,
Bako dati sa news kasusaro, mga grade Grade 2? 2. Dako nila grade 2 na dito to magbasa ba ko yo? Yes. Bako ulang grade 2, maski mga gulang na. Pakaraya, nata na naman. Ano yun ako digdingon niya sa biya? Oo. Kapag-approach ka pa sa biya, Iyo. dito nilo na nakakaag sa gilid, no parking. Oho. Ako wala nakaparada. Makahaditon mananggad pare. Makahadit talaga. Grabe Nahadit mananggad ako sa sitwasyon naan. Maghadit. Gara. Uli di nga sa sentro, yung dakon man akong nailing. Oh, ata, No loading and unloading. No left turn. Ang makangalas pati digdi sa airport, ang mga magayonon na auto ang nakaparada duman. Di tara tao magbarasa. Harabok magbarayad. Di tara. Para 20 pesos adi. Harabok magbarayad. Para 20 pesos. Dahil lang sa habo magbayad, di tao magbasa. Yes, tabi. Nagbalibog mo naman ang payak ko kunya na aga na. Good morning, BT. Good morning. Good morning, amigo. Ay, nako. All right. As a senator, she shouldn't say that, pade. Irresponsable. Iyo bagadi. Totoo talaga, dapat ko kinunya sa AFP, nistorya niya kung ano, kung talagang totoo man ang investigaran. Bako daw pig talaga na ang senador tanasaro sa spokesperson kan China. Di ko tabi aram. Di ko aram. Ito. Good morning. Happy birthday kay Alice Dolosa from Friendship Cinemate. Good morning. Din daw yan na kuha ni Senator Aimee Quinta, inireport niya na tulo sa AFP, hindi na nagparaburo video pa man siya. Susko! Ta na nga ni. Good morning! Daiman magiging significant date yan na Pride Month. Ngunyan man sa na yan, abomination yan. Kaya saro yan sa sisigido ni Lord. Kaya ba ang evil ones, madali na ang panahon. Mawara na yan, gabos. Okay. Maniwala ka sa ko. Sige po, salamat. Saint Lombard. Yan. O Castro District sa San Francisco, USA ang may LGBT. Yan. Alright, baka man nga Lombard. Sige po, salamat on. O bueno, ayan tabi mga tugang ang mga medyo mga istorya na makonsuelo. Sa lado nasyonal, medyo nakakakigkig, na mga istorya sa lado nasyonal na baka mananggad may mga motibo na iba kung pinapalawas ang mga baretang niya. Alright, dumang kita mga tugang sa dagdag na report, hali po sa luwas. Jasmine Baluloy, nasa linya sa dagdag na report. Jasmine, good morning, come in. Yes, good morning, VP. Kasi sa tuyang mga paraan tabay, dai kita pinaonrahan, VP, na makapag-interview with regards duman sa smoke-free ordinance baga, VP, kay Attorney Ella Albor, kung saan halik kita duman sa City Health Office kaso saro, tapos buminalik naman kita, kudi day kita natauanin oras para makapag-interview tabi, VP. Sabi da kaya, VP, magkakaigwa da po ni na presscon, ngunya na bulan, human an konfirmasyon na tinaram sa tuya ni Ma'am Portia, kan apudan tatabi, VP. Gusto para ang ihaputa, excuse me tabi, Jasmine, pasensya ka na, hata na putol ta ka. Ang ihaputa man sana, so text kang ordinansa, an interesada ko, so vape, taga, tabi ka para didiscuter ta andig di sa programa ta, so sigarilyo mismo. Ngunyan baga, inamen dyan, igwana kasabay ng sa vape ordinance, kasabay ng mga provisions may kinaraman sa pagbuga, buda pagsup-sup kan vape. Yan ba ko duman talaga, actually, kaya itong gusto ko kutang aramon, anong gist o anong laman kang ordinansang yan? Iyuman ko Di ba lang pwede magpa-interview? Tamahalat ki preskon. Opo, as per duman po sa... Pero dyan medyo, sorry po mga busing, dyan. Gari dyan medyo ako igwa na ki gustong maghapot sa imo, dahil mo pa paunrahan.
na-advance na nga ni iso informasyon sa publiko. Kung mag-press con, di mas maray na dakol. Pero kung igwa na kigustong nag-offer sir kang ere para mag-explikar tungkol dyan, dahil pwedeng paundaran, tamahalat pang magtiripon. Si igwa na nga na isindaki, sige. Padago si iha. Baka man ako nag-react lang. Kalma. No rin lang, press con. Ang sinabi sa tuya, VP, ngunyan da ang bulanin Hulyo, pero daipong eksaktong aldaw o date na sinabi sa tuya, VP. Namuna. Dahil pangani palang ki-schedule. Ha? Limahalat pa lang kita. Opo. Gusto ko tang ano yan. Gusto ko ta ng maraman. So, penalty. Yan na. May pagkakaiba ba ang penalty sa may pagkakaiba ba ang penalty sa pag-sigarilyo kang vape? Buda sa pag-sigarilyo kan? Sigarilyo mismo? Di ba? Ay, maray pa ni kumuha kang... Parang saan kita makahagad kay ordinansa kayan tabi, Jasmine? Iling-ilingon ta, VP, kung makahagad tabi kita duman sa opisina kaini nga sa smoke-free office. Oo. Aday, baka dyan sa Sangguniang Panlunsod? Sa Sangguniang Panlunsod, baka may kopya sinda dyan sa committee, baga? Dyan sa opisina mismo. Kita na saan ma-explikar kan mga provisiones kang ordinansa. Baka ito dyan? Opo. Tabaga kanday, katawanan kung nagdumang ka naman ta. Mahalat nga kita kang press con. Dede, kung kumansa na ito. Sa dede kumansa na itong kuhan. Dede kumansa na itong analysis. Baka day katawanan ki ordinansa ta. Sa press con nang i-distribute. Baka humangad ka dumang kay Madam singa to, Buena Flor, so secretary baga? Photo Okay niyan po. si Madam. Okay po. Maski photocopy sana. Kita na lang. Gusto tang mag-diseminar ki informasyon in advance bago nag-implement na sila. May nagkadarakop na nga ni, may nagkatirikita na, di ba? May nagkatirikita na. Dapat ko may inform sana ang publiko. Anong penalidad? Ang aram ko gari 5,000, 500, 1,000, buda 1,500. Di ba? Buda may community service. Oh. Ang sa vape, iba man ang pinalidad pareho. Magkaiba gayud tabi, VP. Oo, kaya nga ni, tangarang biga pa rin ni-discote na taga ito. So, smoking ordinance. So, may, ngunyan bagain naman, isa nag-amend daw kaya na kagawa dali. Dai ko lang tabi, sigurado, VP. Hanapon mo si Madam Marilet Buena Flor. So, secretary niya, mabuto niyan si Madam. Magayon na babae. Ang tindog niya, gari mga kuwan, ang titindogo niya, gari mga, adin mo gari midbid sorte sa kampanahon. Basta ang mga titindogo niya, gari mga, actually, garo dun, may pagkadun sulweta eh. Ang tindog niya. Bago? Okay po. Puto kapitan. Sara, hanapan daw ni sa online ko niya on so anti-smoking ano yan? Ito, and vape ordinance kan syudad ba kami makuha ka sa online. Yo, gusto i-diskutir ta ha. Okay? O sige. Opo, yan ang mga impormasyon. Ako ta, nang suggestion ko diyan kuan para sa ordinance man sa mahalat pa kita ki-press con. Di man kita ma-interview kang kuan so mga kung ano pang mga buong kaplano ta existing na baga anti-smoking ordinance na implementar na nga na pundo lang. Di ba? Opo. Okay. Opo, yan ang mga dagdag na impormasyon. Halik digdi sa luwas. Jasmine Baloloy, Witboy, DCGB. Ako ta, kaya gusto ko makaoron sinda ta sa ordinansa man sana. Bako so pangkabuan na operata. Actually, ang anti-smoking baga inimplementer na sa Legazpi. Napundo. Kadakol kan mga nagsigarilyo. Kan sarong simana may naaraman ako na nag-operan, may nagkadarakop.
Oh, so be it, bala ka mga kasalan nito na atasin na nagsigarilyo sa bako tama na sigarilyohan bako Ronald. Problema ninda antasin na nagsigarilyo sa bako designadong smoking area. Oh. Kaya dapat sa naman talagang magtaunin penalidad. Bako yung tabi Kuya Tony Reyes. Tama Kuya Tony. Oh. Anyway, manap kita kikupya kang ordinansa takita na sanaan magsuro sa diri. Tara po mag-inom kita ki lakad bulan ti. Dati po kating pinukating lakad bulan ngunyan tina. Wow, trending na mga vids ni Goo. Talaga, trending pala. Ate Kayen, happy 64th birthday kay Mama Maria Liebrera. Happy birthday ngunyan. Tumay bunso, Clint Vincent Rowan Buena. Graduation kahapon, grade 12 sa Bicol College. May college na naman ako. Duwa na sindadiit na ipos-ipos pa. Thank you. Wow, happy birthday po. Mrs. Maria Liebrera. Yan. At saka si Clint, happy graduation tabi sa Imonoy. Sige, enjoy mag-eskwela kimarayta bata si mama mo. Ano yan? Bata si mama mo, grabing kuan, grabe tabi na pagingawa kaan. Grabing trabaho kaan. Good morning, amigong Danny Garcia. Yung mananggad si Dan palan ito. Dan, maray na agatabi sa imo. Alright. Yan sa messenger palan. May mensahe. Okay, o bueno. Sabi ni nung dawal si Kuya Nong sa pinadala sa obserbasyon ta, puwera sa iba, gari permisibot ang mga tricycle drivers ta, ay ano ini na pinadala sa Kuya. Illegal Chinese maritime pangyayari sa Maabaka. Adi, South Korean Coast Guard fires 200 shots to chase of Chinese fishing boats. Oh, nainguragan na. Ay, sorry. sorry, tabi. Ngayon mo na. Ilang pagkakaiba. May pinadala sa Kuya. So, si Kagawad Nong na news. Binukod kan Korean Coast Guard so Chinese Coast Guard. Ano ang ginagawa ng Korean Coast Guard? Pinaputukan ki 200 na rounds. Pinaputukan. Naglaog-laog nga mo sa teritoryo, may pinapos nga kan. South Korean Coast Guard, 6 years ago, nangyari po, 6 years ago. Anom na taon na ang nagkakaagi. Pero ngunyan baga, iba naman ang sitwasyon ta. Thank you, tabi, ano yan. Kagawad. Style po yan ni ay may bago ang face baga. Okay na. Pagkaya dyan, Jerry Lampait mo. Alright, o bueno. Mga tugang maaramtakan report. Hali po dyan sa luwas. Jimmy Nasalita. Nasa linya po. Aramon tarawan mga dagdag na istorya. Jim, good morning, Jim. Come in, Jimmy. Jimmy. Number one. Pasok, Jim. Jimmy. Convincing. Convincing. Ay, sandali, ito muna. Nalog ko na Ronald. Ay, pare. Liver aid, wala pa tayong liver aid, ha? Ang mga helang kang atay, mga tugang arog kang fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan ko day ka bumagbabago asin tanganing bogbang atay kay po na sabayanin po rin protection liver aid. Liver aid silimarin capsule, ang liver aid silimarin capsule para salud asin protection kang atay. Ini po may silimarin hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sal daw na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan na mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man na wara, mahilig uminom o day, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay ang liver aid silimarin capsule. Babakal sa mga panginot na butika, drugstores nationwide. Magbabalik po kami. Makalipas lang kayo ni.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Diyan Trinidad, tindog buwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas ang ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron pa ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Sapat na ba ang lakas mo? O nagpapalakas ka pa? Para tulong lumakas pa ang katawan, mag-Revicon Forte. May muscle-building amino acids na tumutulong magpalakas ng katawan with proper diet and exercise. Kapag lumalakas ang katawan, mas lumalakas din ang loob para abutin ang bawat ambisyon, anuman ang hamon. Lakas ng katawan, lakas ng loob, lakas na kaya ang ambisyon mo. Mag-Revicon Forte, araw-araw. Lakas! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya, sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor Nonoy Kap. Mayong tusok-tusok sa Tabangkan Vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron pa ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Mabuluson ang burabot, ni kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessam Salceda. Si J-E-S-A-P,
si Jessup Salceda, si J-E-S-A-P. Yan si Jessup Salceda, si J-E-S-A-P. Yan si Jessup Salceda, yan si Jessup Salceda, yan si Jessup Salceda. Coco Martin po. Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng Right Med. If symptoms persist, consult your doctor. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulanggi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulanggi, kay Mayor Nonoy Kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Meat Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinat, meron ka ba? Asim kilab ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Nor! Our all-day busugeras, Vice Ganda and Bayan.
Magsavers ulit, busog meals all day, 99 na lang. All day, daming choices. Ama Pusugera, for breakfast, lunch, and dinner. Cheesy egg desal, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. Ama Pusugera, Magsavers sulit busog meals all day para Ama Pusugera. Cheesy egg desal and longganisa only available during breakfast hours. Magsavers sulit busog meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Nak, iabot mo tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po! Oh, supli. 5 piso? Gets ko yan! 15 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat na sukli ko. Ay, sensya na. Galing mo naman. Talino Activated sa tulong ng Talino Booster Formula from multivitamins, minerals plus lysine Nutroplex. With proper diet and exercise, bilis isip, todo focus at bilis diskarte pa ang anak mo. Alagang Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus lysine is the generic name of Nutroplex. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Noong Speed Shop, noong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also, siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapaaram kan manehamiento kanaleko na susog sa Board Resolution No. 71 Series of 2024 gigibuhon sa Albay Astrodome, Legazpi City ang Annual General Membership Assembly or AGMA kan kooperatiba sa maabot na Hulyo 6, 2024 aldawning Sabado susog sa Artikulo 3 Section 1 kanaleko Constitution and Bylaws. Ang mga aktibidades, on-site registration, alas 12 hasta alas 2:30 ning hapon, program proper, ala 1 ning hapon, business proper, alas 3 ning hapon, pagdeterminar na Igwanin Quorum, Director Eddie V. Gumba, Board President, pagbasa kan mga notisiya na ipinaluwas manunungod sa AGMA, Board Secretary, pagbasa kan papaaprobara na minutes kan nakaaging AGMA, Board Secretary, bareta kan manihamiento, Engineer Wilfredo Buxi, Acting General Manager, Unfinished Business, pag-amyandar sa nagkapirang probensyones kan Aleco Bylaws, New Business, pag-aproba kan pag-utang ng 200 million pesos sa National Electrification Administration, susundan kan Open Forum and Adjournment, imbitado ang gabos na miyembro konsumidores kan Aleco, magdarasanan ng bago or latest Aleco Notice of Billing o resibo kasabay ang anuman na valid ID with picture o anuman na dokumentong nagpapatotoo kan sa indong persona. Dahil pwede ang pag-atindir sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro konsumidor. Ang mga miyembro konsumidores pwede man magparehistro online gamit ang link na ini, agma2024.alecoinc.com.ph. Maghirilingan po kita. Diyos Mabalos. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCJB 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 8:36 oras mga tugang sa Pilipinas. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi,
Plemex, ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Pangyari sa maabaka. Si Jimmy yaw na tabi. Sige daw, taon may apudang kaya ako. Alright, okay. Ang nag-amen palan kan sa ordinansa na may kasabay na sa vape, si Councilor Alex Howe. Di ba? Si Alex Howe, Councilor Alexander Howe palan so nag-amen. Kaya siya na lang ang naputunta. Siya na lang sa putunta pag na ano yan. Siya na lang sa putunta kung ano so. Duwa man sa nang gusto. Baka nagdadangog si Councilor Howe ngunyan sa iyang auto. On the way siya sa iyang kwan. Tindahan. Baka siya na lang, gusto ko number 1 so dating ordinance ka ito 500, 1,000, 1,500 di kasabay bagang ngunyan sa vape. Ikadua, gusto kong maraman kung sa smoking area, alam mo ngayon nagbe-vape ako o nagsigarilyo ako natural na sigarilyo, sarabay ka mo sa smoking area, di ba? Sarabay ka mo, igwa ki-separate smoking area para sa nagagamit ki vape, iba man ang para sa nagagamit ki normal na sigarilyo. Yan. Iyo man sa nagkaperang puntuta, naihaputa mga tugang kay Councilor Alex Howe. Kaya lang pasiring siya sa iyang store. Ang store baga ni Kagawad Howe. Aday ko itaram, tabaka duro manon desolicitan. Baka solicitan. Pero karaw mas na ito. Pero yan ang gusto tang masabutan. Iguan na kaya ki mga nagkadarakop. Di ba? Bako Ronald, may nagkadarakop na, may tinikita na. Gusto sabihon, mga tugang, gusto sabihon talaga, 24 oras mga tugang, in effect ang ordinansa. Di ba? Talagang kaya pwedeng suspendido yan. Pag yan na purbaran kan alkalde, na-review kan na pinirmahan kang alkalde, pinirmahan kan sangguni, review kan sangguni ang panlalawigan, na published iyan. Pag iyan po nag-agil sa normal na proseso, iyan po, effective iyan, mga tugang, ano implementasyon kaan. Kaya, may nagaparagilid-gilid kaya nagsigarilyo, kaya yan makuha mo. Di ba? Ara mo na, magsigarilyo ka sa mga bako designadong smoking area sa Legazpi, yan mga tugang kuan tabi, yan tabi ang kuan, yan ang makaamo pag natimingan ka. Kaya dapat kitang mga kamotabi, kaya kamotabi na mga ano yan, kaya kamotabi na mga para ano ini, mga para sigarilyo. Siguro, magkuhan kita, mag-ingat-ingat kita, di ba? Tabi, mag-ingat-ingat kita kung ano ang dapat gibuhon para po, magkuhan ka mo gayod, tangani na dahil kita ki problema. Arugan, pag nadako 500 yan, ikaduang dako 1,000. Di ba? Hello, good morning. Hello, good morning. Morning. Kaya naman kayo subigo para dako. Dapat duman siya mga sigarilyo sa smoking area. Maski dako po rin na, man mawawara. Aha. Dako po na, supplier. Supplier ka sigarilyo? Oo, pati supplier kang beef. O maski dako po rin na sup kayan, mamakal naman ang tamay pira. Yes. Iyo ba na nga, ano? Dapat ka ng papundungan, supplier. Iyo, budan, gusto ko bigong ihapot, kung ang smoking area ka nagbe-vape, buda ka nagsigarilyo na normal, saro.
parehas masarap, parehas sa nag-aaso. Pero magkaiba ang parong. Oo, ang beef pa rin, ibang flavor. Yes. Kumusta man ang vape? Masira, may wala na siya nagpapundo sa ako kapag sigarilyo ko. Nag-vape ka ngunyan? Dahil na, pinundo ko na. Pinundo mo na, gabos? Oo, pinundo ko na. Para tinisting ko. Apig, oh. I-try mo daw, Migo, na mag-sigarilyo ka piniripit na lakad bulan. Ay, mara ito. Oo. At ang atot mo na pangsok na ano mo. Lapasunta ka niya. Oh, sige. Bye. Salawayan na. Salawayan na. Diba? Ay, nako. Iyo tabi. Abay sa nataw. Tabi. Ikaw na kita. Maski Jasmine day ka na magduman tabi. Jasmine kay Madam. Jasmine? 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 Yes, VP. Maski day ka na magduman kay Madam na kuan, kay Madam Secretary. Oto na si kagawad daw pala ng author kang kuan, kang ano ini, kang ordinance na nag-amend na kasarabay sa vape. Yo. Okay po. Oh, kumusta man ang vape, tabi Jasmine? Parehas, mas malala nga ni Tabi VP ang e-cigarette kesa sa sigarilyot lang. Anong feeling pag kaya na pag nagamit ka kang vape? Oh, day pa man Tabi ako VP. Paguna ko, dire-diretso nang sisimbagon mo sa ko. Day pa man Tabi ako ka nagagamit VP. Marayan. Okay, sige. Day ka na magdumantay ko na kitang nako, ha? Hello? Good morning. Mga tao. Opo. Nang parehas sa ginawa. Ako ang advice ko na sa natabi, idol. Ako para sa man ako ang panahon. I started smoking at the age of 12. Ika po? Yes, that's true. Dusya. Anong brand ka sigarilyo ang pinunan mo? Pinunan ko sigarilyo? Oo. Stop Pure Gold. Sumakal ito pang panahon. Asa pang panahon niya, 1970s yan? Oo. Pero ano pang edad mo ngunyan? Ngayon nasa 74 na ako. 74 ka? Nagpundo ka na? Kaso rin ka po nagpundo magsigarilyo? At age of 35, kan makagom na ako. Imbis ka, saksag mo. Saksapan mo, nagubuto na kapalawid. Iyo. Konmigo, kung dahil ka nagpundo magsigarilyo, Bosing, kung dahil ka nagpundo magsigarilyo, magsala, dahil ka nabutang ka 74. Ay ko, tigok na ako. So kaya ribala ko, turig back na. Ako ay yun, may bigilation of blood. I'm still strong, alive. Okay. Sige, kung dahil ka nagpundo, pwedeng 60 pa. May problema ka na. Okay, salamat po. Salamat. Okay, yan, tabi. Medyo, yan, di ba? Oh. Imagine, 12 anyos na nagpoon, nagpoon magsigarilyo? Ay, nako. Nagasga, baka na purong